drag racer mula po sa Mapandan, Pangasinan, kampiyon sa PCT China Beginner Drag Race Pilipinas 2025. Kilalanin natin yan at ikwento mo sa iyong good news sa Idol Ruru Hugotero. Nag-uwi ng karangalan sa bayan ng Mapandan si Idol Marco Romuar matapos siyang tanghaling overall champion sa PCT China Beginner Drag Race Pilipinas 2025 na ginanap sa Tagum City, Davao del Norte. Sa nasabing pambansang kompetisyon, hinarap ni Romuar ang mga mahuhusay na drag racers mula sa iba't ibang panig ng bansa. Ipinamalas niya ang kanyang bilis, husay at disiplina na naghatid sa kanya sa tagumpay. Sa kabila ng matinding hamon at pressure ng paligsahan, nanatiling matatag ang kanyang focus at determinasyon hanggang sa makamit niya ang pinakamataas na parangal sa nasabing event. Singtayog din ng kanyang narating ang natanggap nitong tropeyo na tila aabot sa 5 talampakan kung saan nakaukit din ang pangalan ng kanyang grupo. Ang kanyang panalo ay nagsisilbing inspirasyon sa mga kabataan ng Mapandan at patunay na sa sipag at tiyaga at paniniwala sa sariling kakayahan, posible ang tagumpay kahit sa pambansang antas. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatag IFM. IFM News. IFM News. IFM News.